ano po ini kuya? Di arapat. Di arapat ako siya. Ito original. Ay, meron na. Atres po ano? Ang back to back. Balik tayo. Oo.
Oh, nabigisa. Ano na? Asignatura man ang gano'n.
Sa tray. Ako po. Ano po, boy? Ay, yeah. Okay. Ay, po, kaya ko lang kami ganda. Ano? Ato. Ano? Kasi po. Siguro pa, kami ganda. Kapag yun na sila. Ano? Bala? Kapag, Hindi. hindi na ko yaon. Ha? Hindi ako pa kanila, ako pa.
Naalagyan mo din pa. Kaya mo nagpili ka ba? Ano po sa maaraw ng ano, market mo pa. Nabakan Kung dumaba ka magilig sinuwan. sa kawalan. Oo. Tapos kaya ako, nililay na dito. Kami na tatakaw. Pagkalo, pala na pagkalo ko, kung nakalong. Oo, hindi ka mapili makalalo pa. Pakalaw pa dumating. Basta makakapanyol. Yan. Iwan ka, o, talay ka, pula pati ka, ay gawa din na, maglabakan ng ba. Kapapit na wala sa aga. Pista? Ano, magluto. Ang nga eh. Magkali-kali. Ay, hindi mo kami nagluto. Dawa. Diyan ka na mo pa magluto. Ay, magkaimahan. Ay, iyo. Yan yung mga natin ko yun. Ayan.
Okay na ba sa 7:30 para Dali maka... na. Sabi lang mo, anong oras ba ito? Meron. Nagawa ka 7:30 naman. Okay na. Kasi nila sa Bakit mag-delay. lang? Naku, sige lang. Kaya mo naman mo. Ako. Okay. Ako. 7 pesos. Oo. Okay ka na. 7 pesos. Okay. Sabi na, okay. Tama ka. Yan, may pag-ano. Hindi na ako po. Yan, patat na din. Ano oras ko deliver? Sir, kung ano naman. Kasi ano ba yung outside shipping? Kasi doon, Ayun po. Saan ba yun? Sa bahay ba yun? Ano? You're not offended. remove ko na yun. Lalagay na manakaw. Yan ang sabi ko rin.
naman mo, nagkakong pa mo. Hindi ko naman mainit. Hindi mo babantay mo ko dito, tapos mo pahalin mo. Mainit ka lang yung galing. Mabayan. Tama tayo dyan. Nakabulok yun. Iya, day. Ako nalulungay. Yung mabutan kung nilihan.
Interview pa siya. Ay, interview ba? Oo. Nina, ilalo ni itong pulang. Ano? So, ano na? Sige na ka rin. Cancel ko na lang.
Ako na lang po, makalimit. Ito, parang tayo. Ako na lang po. Ay, ito, ako kumain ba? Ayun na ako. Ang sabi na lang po. Cancel. Okay. Like, masasabi niya na cancel. Ito ko na makaana. Ayan, sige. Wala akong dala. Pumasok. Sa 4-1 po. Dapat makita ng hindi na maduman yung mga pangkulit. Ha? Inaunod ka mo. Kami yung bago ba? Ha? Yung natrabaho ko na sa iyong dati. Yeah. Wala ko po. Sandal ka naman. Kaya mo na ibigay ka. Hindi ako kumain ng Kung may pinansin mo, tama yun. Oo. Ikaw. Oo.
Sa tray, out na. Kita ko, di ba?
Kalau berpikir ke, ini kan buatan aja.
Ako rin gusto ako mo. Iya. Pero pwede ba ito? Wala kang masakit. Babos. Kaya medyo ikaw. Kakalit ka. Kasi yung ibang cellphone niya, dito sa drawer. Dahil pa, so dahil pa.
akong ginubo. Ikaw, paano nagkakaroon? Last day lang. Princess, ito yung shampoo? Oo, nabay ka mo ito. Wala nga. Princess mo sa kanila. Tapos, saan? Bumikay. Sabi naman, Sophia. Ikaw, Pabo. Ay! Ang ganda, no? Sabi ko, sino ulit mo sugamit mo mo din tapo. Ano ba? Tama, minagalap dito sa ego. Ano? Ano ka? Ikaw. Yan. Yan. Yan, ano ka?
Ano yun? Bala mo? Nabili ka ng bala? Sige, hilaw niya rin dito. Hindi. Dumaan na ako sa sabi mo. Kalawi ba ka na? So na, O, mabala na. Mabala ka. Oo, mabala ka. Ano kung nila sa bala ka? Malagyan mo naman dito. Ano ba? Hindi, nakakawan na kami. Sabak na kita. Ikaw sa tamang, ikaw sa pagkakita. Una yung dyan, 1-4. Diba, sir? Ano, bilibig, kaluga. Ito, ako ba? Tapos, 1-4 ka lang. Ikaw na bigyan. Tapos, tumugo. Harapan. Plastic ka lang. Oo. Ayun na, ito si Kota. Ano yung sinawin? Pero na, ito, gulit yung mga makapit mo. Kaya ito, arga na, hindi ka nilagyan na ito. Ano ba? Ay. Eh, ano para sa tao? Oo. Di makapunta na. Kapalik. Ako kumain ka nila, tuwag na. Kaya? Oo. Ako kumain naman kami. Dura mo para dito po gani. Mo para kawat dura mo na po gani. Mo para kawat dura po. Eh, kita ba gani? Gusto ko na. Puta na yan, kasi mag-zero na. Eh, palanta nga yun. Pag ikaw na to, ano, kasi ano yan, oh. Ano, si Paul, di nga natin. Alis yun. Kaya tapang firma, no? Akala ka mo kami dito.
The yellow. Igwa.
Tingnan na po yan. Julius. Julius. Lumahan sa tindahan. Saan, Julius? Dito ni Pugi. Nakapatimbado tapos balik. Diba? Sayang sayang, bakit ikaw? Oh.
Hintay ka kaso. Hindi na? Ha? Wala pa. Ha? Ano yun? One tapos four. Then, yeah.
Ay, papakala na si mama. Ano yun, mama, sinuno, magkakalat na giniling na TV. Ano na sinuno? Alas 12 na ko. Muna ako. Hinintay mo na kumain.
Ano ba? Nakaprint kayo kasi gayos. Sabi, hindi ka na tayo mag-print. Sabi ko, bala kayo na eh. Sabi ko, dahil yung kama, sabi ko kayo, gano'n kama. Ayun. Mine.
Then, hindi po ako, no, tak mo ba pangalan ng
Mali, marinig si Reject.
Ito'y talos. Sabi mo, bakit hindi na pa kumakain? Isa pang ha. Hindi na talaga. Ewan yan. Hindi kumakain ako dito. Utang ko. Hindi ko pag-test ko. Hindi ko talaga. Kapag araw din ako laging may day. Nakakasok ko lang ulit. Bilan mo kami ng ilo, alas 8 na umaga. Iyan pa ako, hindi ko nakakasok. Hindi ako nakakasok. Okay na, pala na naman. Kaya naman. Alam mo kung mahirap na.
Ay, ito nga, oh, inaano ko na. Ito pa yung kanin ay ito sa nakakain ko. Oh. Hindi nga ito, makikipag magipag-chismis ako ng mosa. Tapos, ano sabi ni Joseph? Dead news. Ano? Bakit? Oh. Tapos na kinagaya yung rare, pati yung rare natin, kinagaya. Ano yun, dinosaur? Ginagaya, yung DS natin ginaya, pati yung rare natin ginaya pa din. Iba din talaga si Krila. Ito lahat pareho ah. Bakit ito sa inyo?
Yung namin ano, ano itong mga ngayon? Ang tagal, kaya ako, hindi kami pangalan ay ito. Pag hindi ka mataram, oh, yan. Hindi na daw kulang. Ay, yun na. Ano pa na? Kailangan pala. Halika na, Nad. Papagali. Engre, ano yan? Ayan. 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 Wala ko po. Hindi mo lang pinakay?
Hindi naman sa akin, nasa office na, nasa office ako. Wala tayo. Mahina. Tayo, wala. Hindi na lang ako. Hindi ko ba yun? Okay. Ano pinuntahin mo? Maganda. Okay. Anong nasisin ko? Ayun, direk. Ang magandang panako, nakaupo na sa kain nakatrabaho na sa salo. Ang nag-medyo data ba? Tapos, dito ko, dyan, kung kilo na, tapos ko, 24, ano pa nga? Ano pa hindi na ito, direk?
Sinabihan ka na sa 1 kilo na Omelia. Tapos ka ba ng kilo ni Patro? O ikaw sa na nag-isip ka? Ah, topic. Hindi nga, hindi mo sabi yung baka kulang, baka kulang. Tulo na ako sa pagkawa baka. Sa Roque. Ha? Kung bukas ko man sa Santiago, di naman ka ng Santiago. Ayun. Mga lang ako. Ha? Why? Yeah.
Yeah. Hindi ko na ako. Pero, bike. Pero, bike. Pero, bike. Wala akong tao. Hindi ko cash out. Cash out nga lang. Depende yung cashing. Kaya po, cashing ko ng cashing eh. Cash out meron din. Siguro balikan ko na doon.
Sabi mainit kung hindi nakakay. Mainit pala. Apisan ko. Ko alam kung sino tatay mo. Open na nga, yung ano, number 1 lang. Ano pa lang? Totoo ba? Ano po yung ano nito? Ah, ay, sarap mo. Ano pa nasunod? Ano ka nag-bake? Ano?
nga lang ay dahil ganun ka. Ano? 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 Okay, magsabi sa why. Okay. Ayun ba, itong ano? Dami mo na ulit. Kami ng ASEAN. Sige, Ben. Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ito, wait lang. Ito yung basahin ko na lang, alam ko kami nito. Kaya dumana ako. Walang wala. Ano, ang ikaw lang walang pagmamahal. Gusto ko lang, kaya ako dumana.
Soalnya na akong karton. Pero baka lyrics, sila ulit ko ka. Ano ma? Balik sa tabi sa phone. Gusto ko ikaw lang. Ay na, ani. Ako kay Daniel mo. Zero. So, pagka nagbabakal na. Plastic rata. Kirang pinaso. Isang rin. Bakal mga pakit. Ang ulit, kahit 350 bigay ko ba? Kasi makasunay ka. Tapos ano ka pa nga nito? Ito, kaya dyan sila sa bakal na ako. Buwang kilo. Nakalo. Hindi ka dapat ako alam ko kailan ka Laptop ko na lamang. Wala pa na nanood. Ako ba man ma? Leo pa na ma. Emerald. You. Ay, pangin meron na. Ito, may parang alam ko. Ano dahil? Ang proud, so ano yung ang trabaho, yung magandang ka. Ano Graph, letter. Ako lang magkano pagdoon din ang pagdoon din ang piso di ka pa kantiyo. Yung duwang tulong ikaw. So ano ba ba? Hindi naman pa ng mga multiple products. Kaya ano, tingnan din sa mga hindi ko Right.
na ano. Hindi mo ano. Bakit ka nagwawala ka? Gulang ay ko parang nagkakaya ako. Oh, mali days. Di ba rin sila? Halaga? Sa piling kang sudewa. Doon tayo na simula. Maharapan tumula. Ano? Tandaan mo pa sa puso at ang nalay kong pamela. Tawag ka ba? Ay, Paulo mo, makasama sa ito. bakit hindi na ayos ko lang? Nice one, mga takpasan mga. Ano mga, yan mga. Ang big point. Mga kaya mo ano. Gusto. Biglang ikaw sa pag-uwi. Alam, medyo chat ako. May narinig kasi ako sinabi ng ano yung ginig eh. Yung sinabi kasi sinig, wait lang chat ko. Tulay ko na. Hindi tama ba yun? Yung narinig ko? Tama? Ito kasi meaning yun sa amin eh. Bakit yung babaw? Dahil ako ko na babaw mo pa. Ayun yung meaning sa amin eh. Matalag ka eh. Hindi kapag pindutin, ano?
Kaya boy. Iba rin ito, Bigaro. What the name? Yeah. Sa'yo yun? Ang gusto mo. Yes. Art, sitit ko na niya ko na sa Perez, today. Babae. Binira siya ulo sa akin. Ba? Kaya mo nga ito po. Kaya mo yung gusto ko ba na kaya ka mo din to. TikTok ito. Ba't suwado? Pinakita ko na kanya mga Ay, magkakaroon. ay gusto kang kasat ko. Pwede mag-lock sa dyan ang din sa ano. Ayun. Sinasabi ko, nakaka... Ba doon kami gawa? Iyo. Ay, nako. Sayang. Satu. Kita animated pa ako kaya ito. Kaya ito nakakatawa. Ang data media technology data sa port. Gagawin sa port na siya. Open mind.
Hindi. Naku ka kasi. Sabi sa'yo. Hindi naman mainit eh. Sinungaling yan eh. Hindi. Lamig-lamig nga eh. Kailangan eh. Oo, bumalik. Ayun, nasi. Right, boy. Si Chris po daw nasa Gold District niya. Ha? Chris po daw nasa Gold District niya. Baka Mark? Kaya kita? Kaya kita? Mark, Kita na. Ikaw na mas maganda. Kaya lang ako. Si Aling Gala. Name Gala. Name. Sabi ko, di ba ang ganda mo na yun? Pangit ni Joy. Yes, so, wag mo ko gawain. Name. Ning, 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 ning.
content din ito. Ano, kami. Ano yung sa ano, hindi mo nababasa ng WhatsApp. Tamad ako magbasa eh. Tamad ako magbasa. So, ayun, di ba? Hindi siya, tamad ako magbasa eh. Kahit pa, wag, hindi ka naliligo. Ako na, ako na lang i-kiss nyo kasi ako, batong ako yun. Yan si Joy, hindi pa. Wag, sa akong pa. Hindi naliligo si Joy, no? Wag, ang baho niyan. Babaho ka din. No? Hindi. Hindi. Aprende niente.
Ay, haba. Maniwala ka maniwala ka dyan, name, ay, ang galing, naiubusan ka lang. Yes, nauna niya. Ano niya? Yes, niya.
Yun, sa video. Yun. Ay, hindi na. On. Happy New Year, hindi na din ito. Lang dito.
baliktad. Wala, magtatapa. Grinding. Ay, di mo daw, mingming na lang. Ayaw, mingming. Eh, bakit? Tingnan na po puro. Gusto lang ng mga tatawagin ni nga. Ang damot naman ni Ning. Bakit ka galit sa akin? Huwag ka na magtampo. Mas love kita kaysa kay Joy. Kaga, kagalit-galit na ba ako? Ako lang ang sabi na ako. Yeah. Sabi ko, Uy, maliit na. Auto ka na naman. Oo, ako lang pwede kumita dyan. Walang pwede mawa. Kakanta kita din, ganito na lang nila. Okay, sa akong kasama. Oy, ano lyrics yan? Hindi mo na kasi kakanta niya eh, para yung ganun yung kanta nila. Ano ba? Para may kapag. Onting ang bakit mawaling handong ka? Ganti ka na lang, ang banding-ding, gano'n din. Ning, wala na, kinikilig na si Ning. Kinikilig ka na. Ay, ang ganda ako kaya. Ning patumawa ang Diyos. Oh, ano din? Ikaw naman eh.
kami makakabigyan. Game na rin, game na rin, game na. Ala, nakaltan ka na nga eh. Lalagyan mo nga sa kalaan na ilalagay ko yung name para telephone. Buang. Si Joey Joy. Ay, bawa. Wala, binubang na ako ni Ning, di na kakanta, ayoko na. Di na ako kakanta. Wala, di mo ko love. Wala, di mo ko love, Ning. Wala din, hindi mo ako love. Huwag na lang, di na ako kakanta. Di na ako kakanta, di mo ko love eh. Paano ba yan? Iniisip kita lagi eh. Hindi, iniisip kita lagi. Paano yun eh?
na yan. Sige. Oh, magbago ang lingkod ng mundo. Espesyal ba yan sa kanya? Yun, dapat. Oo nga na. Oo nga na. Ano? Ninja. Na. Ninja ball. Oh. Apple. One. Nice. Meron siya ngayon po. Hindi mo ba ng Eric? With gold. Oh my God. No. Kawawa si Joey Joey, pinuhugas sa plato mo.
Hindi na kung sa plaza ko. Oh, yeah. Yan ang bibigay mo po. Di tayo mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo. Ayun. Dadaling kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway, alis tayo sa tunay na mundo. Ano ba tinakot mo? Hello? Gabi hapon. Alam ko gabi hapon. Ay, nako, umiiral na naman yung pagka... Titir. Magaganda na ay
Yun eh. Pinanahulog pa. Diyan pala no. Okay, eh. Yung mga simula ko. Nawala ito kaloolan. Ayun. Talaga siya. Okay? At dahil saan kami pinsa ng tawag kahit na mas mapaganda. Ano siya mo? Oh, yun mo? Yun, gano'n na lang siya. Hindi ko kaya anong may pinsay. Matang Para makapasok ka sa YouTube. Ano siya mo?
mo pala, di ko rin mo lang. Maligo muna kayo, anyway. Gusto? Ayaw mo sa motor? Ayaw mo sa motor? Ito sabihin mo bibili kayo mamaya pagtapos yung maligo, tapos bibili kayo, dadalhin niyo yung motor. Bibili ko ng LT. Pakitaan mo ng pera. Parang naman maniwala. Ano ba pangalan yan? Yan. Ayaw mo kung sa ako. Lapit mo nga. Ang mga kausap. Ang hina mo sa bata. Okay na? Na? Dito ko. Lagi, wait nga lang, Ali. Wait nga lang. Pang ano ba yan? Pang kanin. Ito na, meron na. Ano ba? Ito ba? Daw isa. Utang ko doon. Galing ko talaga mag-announce. Ito na yung isa. Yan na. Yun ba yun? Hindi ko na. Dito na Ito ito pa naman. Kireta ko. Gago. Woo! Partida, puta din na. Snipe. Sheesh. Ang ina. Pass click. Pass click talod. Kaya 115 mo na ako. Kapag ko lang na bakal ko. Hindi mo makasya ni ganito. Ano ko lang hindi na. 450.
Oo. Ay, dahil, parang nagpipres ang gato. Dara ko wala iligay. Taon na akong kuha ng taon na akong mga hindi ko nagastos ang taon. Memang pang-limitin sa buhay. Hindi ka limitin siya. Kaya nila, bilo ka na. Kailan mo talaga ako? Kapag ba? Sa tricycle? Kung bakit ka na pinakal mo? Oo, taon 50 naman sa nangyayakon. Ay, iba, pwede mo. Kasi yan, dala ko din na. Ano ba nagkapon na, sir? Pilot, sa pilikod. Ilan yun? Ako, isang kahaba na. Dagan nating binta. Dagan nating binta. Sabi niya, bahala ka na. Hindi lang yan lang siya. Agar ko da. Bakit tinapon niya sa tumago? Di pa man ako nakabakal na ano, sa panggaton. Nag-video pa dumaan sa kanya, kabakal lang. Baka matapos ko na to, pinatupan. Subala. Tapos ang subala. Ayun na. Yan nga ito na sa darapla. Baka sobra na nga niya. Sorry ka sa nakit. Sorry ka sa nakit. Tapos so, api rin sa anak. Nandun sa may batas sa itang ko. Kung meron yan lang, di ba? Sabi ko, putang ina mo. Ano ko? Right, Lord. Sige lang, pwede mo pa magbuhay. Kaya na yan. Magpapalit dito. Pareha ka naman na to. Hindi mo yung pera dyan sa Pareha ka mga naman na to. Kaya ano kung Saka dito. ako na duman. Wait ka man magpa-pariya. Saka dyan. Hindi mo ako. Merong record yun. Talo ko dito na umuha. Hindi ko pa naman ako sa tao. Ang mahal ko na. Ilan to ako sa Tapos kumakain ko na. kira tinanong. Teka lang, mag-ibang kabangan. Budan mo na, udara mo May smoke ka ba dyan, Lord? Smoke ka kaya mo na dyan. Para hindi ka makita. Yun ang kalaban niya. Wala, hindi ko kaabang ah. Okay lang yan.
Airport tayo, like, airport. Ulit, tayo, yung kabisa. Sige, pasok dito. Pasok dito. Dito na ako. Baka may kasama rin yung driver mo. Pag may ano, may sniper, puta.
Down, down. Pero pa rin. Kaya, so, nice, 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 nice. Bulat ako nga. Buti nakita ko yung deep light. Ito, tago ka, tago ka, tago ka lang. Punta na ba, Ted? Hindi mo kita. Igaya mo lang, buhay na lang. Hindi naman galaw ko doon. Nagbumalaw. Doon. Nagbumalaw.
normal, ha? Isa ako ng ano, labis mo. Uy. Oh. Ano kayo, marunong naman tayo. Pwede dito sa akin. Nandiyan. Gawa lang rin. Hindi ko na pala. Parang Hindi ko sa mga nila.
nakapagtago agad. Oo po. Gusto mo nun. Na. Gusto mo lang dito. Gago, gago. Gago. Sabi sa may tangka. Nag-iingat. Nandiyan, nandiyan. Magpakala na tayo, Jonathan. Ako? Okay. Ang balat na eh.
Kailangan niya ba? Ito, napatay na rin yun. Napatay ko na. Nagsasalugan ko na po na. Babak daw siya. Okay na. Oo. Oo, hindi ko pa yung isa nila. May nalaking dahil nakakapatay sa akin. Lagi sila lang paniwalagan natin. Hindi mo ka dapat ito natin. Lagi niya naman. Lagi na ang kanya outfit. Mahal si outfit. Diyan mo siya nagbumakam. Ito na nga sa ano, yun.
Yeah. Galit na. Sabang ko mapigil na. Sabang ko mapigil na. Dalang ko na Yeah. Kaya lang kung Baru kita dalam mereka sebenarnya, main kita, tahu nggak? Orang itu tahu. Bukan kamu yang memang Maring nilai. Maring. Mereka. Ini pula lagi nak una. Ini siapa yang Oh, balik mo na sa kanilang Oh, so yung daan sa imo.
doon. Tara, nagsasabi tayo. Kakabila tayo sa ang sila talaga. Ang dami nila ang dami nila. Dami ko. Gusto nga tayo, nangamon pa rin. Ayaw. Kaya mo palang dumaan. Kasi nakita din ito sa hindi ba ako nakakasama sa dito? Ano yung wala pala ay. So yan, may kinahon ko sa dito. Ako na ako. Hindi ko makakita. Kaya ko ako ito. Bakit ko ito? Sabi ko sa mga dito tayo. Hindi ako wala ako ba? Ako tawagin ko lang ito ha. Tapos itong kunyan, magkaroon din ha. Pagdating sa nahaw. Tapos yan, 65 yan. 65 yan. Pagka ang kwarta ko yung gano'n, 1,000 ay 2,000 naman. Yung kwenta mo dyan, 2,000 naman.
Bawasan mo naman. Bawasan mo. Suka. Tapos, hindi ka po kung ano po. Kaputan mo kung nagano'n ito sa mga. Bago mo na. Pare. Sinamahal ko sila. Ano ba? Kung magawa sila, ano pa? Kasi kurang rate, kasi meron naman sa ngayon, naman sa hulugan ka. Hindi yan ang sisi ko. Mga bago pa, hindi yan ako yung matagal ko. Mabubuhin niya. Kasi lang sa bawal ng ano mo. Alam mo ko din ako nagpa sila na nagpa mga malinaw positive. Pinakalaking ako ba? Natry ang bayan. Isisave mo sa iya. Yun mo sa iya. Wala din. Kumita na pa ko dyan ang 70. Ilog tayo mo natin ang mga darap naman na lota. So, kurayawang namin ito. Dito ang lota. Hindi, hindi. Wala na.
Tapos, kasama niyo. Mag-ibig sila yung Masuk ka, manising ako. Diba, doon? Masuk, ano? Ano ko lang dyan, Kaya na po siya. Hindi mo siya nagbubungot po. Kung saan nagbubungot po, ayaw. Pero nagbubungot mo na po. Pero, sabi ko yan, kung sa kabalabo, yung nakakagumol yung sinuwi yung sa abuhan ko lang. Okay. Bayot. Okay. Ganda mo to. Okay. Mira.
Yan o. Sila. Lang yun. Kapag napangalabot, Hanggang sino, kung makakalimutan yung sa pang nasa okay lang. Kasi nasa gilid meron na. Yan na. Dito ka sa dito ka sa pwede sa gilid natin yung dito sa akin, may pang Ay, ako. Ah, sabi ko sa inyo eh, sabi ko sino yung tumulong tayo, sino yung sino.
Ano lang, dito mo isa pa? Dito mo isa pa? Sabi ko eh. Sarap naman yun, no? Marami ka na doon. Ayun. Dahil, ulo. Hindi mo alam siya, pinutira ako. Kamusta mo ulit? Kamusta yun, no? Mahiya ako lang sa kawala pa. Hirap. Umakyat. Umakyat.
Papakita para natin. Ako dun. Hindi ka na talaga. Baka manali ka. Ayan o. Hindi ka na. Wait mo. Putang ina mo naka-helmet na. Ang ulat ng ulo. Ako, ulat ng ulo na. Paano ka pala ito? Sabi ng mga pangarap mo. Then I did. Yan eh. Yan ba? Tulog na ako. Hindi ko na ako mamaya sa kalaban pag meron ko sa sa'yo. Pangarap. Hindi ko na lang video, hindi ko na lang link.
ko na lang si Joy, ikaw na lang. Sabi ko nga, ikaw mo ako, ikaw mo na sentiranin. Alam mo, lasing. Lasing. Sabi mo, so, kaya pinagkasap niya ito. Ano ka ba, Bisaya o Incheck? Incheck ata yan eh. Hindi yung maintindihan kung Bisaya o ano eh. Incheck eh. Gigila-gigla. Bata ka. Hindi ko alam kung anong lingwahe nito eh. Incheck ata yan eh. Diba? Ano? Ano yung sabi? Naman sa kay Madam. Sa electric.
Ano ilagay niya? Ayun na. Jadi may kulang. Wala. Balik gira ito na sa ano. Eh yun ito, sumasagad ka ito sa pinakataas. Di ba na? Di pa lang ta. Dapat ang ano kayo ito, super secure na ano, number 1 kaya. Walong page mo O yun. yan. Ano eh? Oo, yan. 1 to 20 nakala. Yan ang ingat ka. Yun yung dapat na pinakita. Oo. Tama eh. Yan ang bata. Sa mga pasok, grabe yan. Ay, ikaw na. Walang kanikararo na pa. Tapos, Okay, ma. doon ka siya. Tapos, sino? Panghinaan, pangaral. Talaga ba siya? Walo. Ay, ito. Ang duraan. No. Ang taro. Ay, ito pala. Talaga ba siya? Ulit ay 7. 21. Anong ilang Pangaral, ano? Pangaral mo? Sino ka? Tapos, ano ka pa kaya? Sino ka? Hindi na lahat! Iyan mo pala. Kelo. Iyan mo naman kay Lo. Ano? I-paprint mo naman kay Lo. Pakaran? Oo. Balik ka? Anong pangarap mo nito? Ano ba na? Ang kapita. Ale. Wait, di ba pang display? May outlet. Basta display ka na. Okay. MM. Tapos, okay. P na 8. Yun na. Space mo daw sa atin. 8. Yun na. Bitaw ta. Ayaw kayo ka? Okay na. Lagyan lang ba dito? O sa ibang ipiprint naman ang kanila. Print mo na yun. Kaya sila kung ano mo.
Kaya dyan. Sabi mo na kayo. Lods, di na pwede yung buhay, Lods. Uy! Di na pwede kasi mabuhay, Lods. Pag ano nga lang, pag yung player is 9 pababa na lang, hindi na pwede makabuhay ng pangalan sa teammates. Dapat 10 pataas. Hindi ka nakakaroon ng Kinaka mo ano? Kinala mo ko ano? Lang? Baka malam ko na yun. Yan na yan, nabilis ka. Ini din ang bago. Ayun na. Secret ko na rin eh. Parang hindi. Yan na, pinipray ka. Paano mo? Parang. Yan. Ano yun? Skip yun. Skip na. Skip lang mo. Skip lang mo. Yan mo hindi. Pasablan na si ano, Jared. Feeling ko, hindi ko na kaya. Pinag-meron na bigla. Wala na.
kami sa tubig na sila. Guys, hindi ko pa high school niya ito, ano yan? Ano yung high school? Ito mas mabis. Dua pinag-press. Nagingin na naman si ano, si Chinese. Ikaw pa dyan na bala? Ikaw pang bala? Bala? Ikaw pang salang bala? 50 ba kayo? Tawag tarong ito. Sabi ni Lord, puro sa nagaan, Ha? Puro sa naman. Oo. Naksiyan sa letter. Dahil ang pareho. No, may pupuno na wagong balararo sa Dracula. Tapos sabi ni Matagato ng paso. Naman ako bakal sa highway baga. So yan, 50 yan sa south. Puro na sa tapos akalango na. Lord na yun. Ha? Sertifikat? Yung tama siya. Nakot ko talaga niya. Mura ng budget niya. Segment tama siya. Ay, peso. Ah. Wala, mas mahal ko dito eh. Usap kayo ni ano, ni George. Dapat man ka lang pala talagang hospitayan. Nasimento yan. Matagalan na tayo mga daw bagyo mo. Ano yung mga nasimento. Dapat na ako magsasabi.
Hindi kami dyan na anahaw na may papalik mo. Pero, siguro mga kulang na itong hanggang. Diyan sa may San Ramon, diyan nakaling ako dyan. Pero parang din, buong araw ng gadang kulang. Pero araw may doon sa rode. Matangalan ito. Kumpara dyan sa Dracula na yun. Yan na Dracula. Garapan ng Amerikano yan. Na Dracula. Ang sarap din pa, no? Gano'n yung mga kayo tumulong na mga matagato. Ano tayo? Galing mo, kasama na tayo ano? Bakit yan na tayo? Kuya na yan, dahil mga nag-saktong 150, kulang na doon pidato, binilang ko kaya. Pero sa iba doon, hanggang sobra man. Pero sinabi ko naman sa babae, kulang na doon pidato. Tanging style pa lang yung sagot yan, inarok ka ano, balik sa, so ini 25, binilang 25. Pinasong sa doon. Gaya na makiinit yan. Kaya makiinit. Hindi po mo digdi, kagyan mo digdi, mintana digdi o. Tapos digdi, mararda ang parang, narday ka na dyan mag-expert pa. So, hindi ng pakit. Ang lanog sa hanggang digdi, ang balak na lanog sa digdi. So, digdi sa luwang, makagtabala niya na lanog. Nakudan? O diretso na dyan, agyan pa rin mo sa ito. Ang pressure, nilalagtan doon sa luwa. Lumahan sa luwa. Para malikot sila. Kaya magkaganapin ito ang ano doon pressure na dito sa kanya. Nasa luwa na huwag ko niya ang ito. Nasa luwa. Silingan ko. Nasa luwa. Pag inanapan mo ni, kung nasa luwa. At yung mga pressure nasa luwa. Ang ina ko parang mata na kayo sa tahaw. Sa tahaw. Kaya ang mga ikot, pwede dyan mag-restart sa likod. Yan, dyan mag-record likod. Dapat, bigyan pinto. Ano ba? Tapos may pinto ka man na pala. Hindi ka na mapinto dyan. Bigyan pinto din. Bigyan pinto. Arayo mo. Ano ang pinto mo? Plywood o ano? Bala? Plywood. Niyaag ka na plywood. What part mo niya na? Ang part na plywood. Laro ka sa kinig mo niyang so inagad mo ba pilit ng plywood? Laro ba? Nagyaro ka na review. Diyan na dyan makatawag sa nila. Dito na dyan nakatawag. Nanda, kung dyan ka magkatawag. Makag kita sa dekorite. Dahil tingin daw. Ha? Nakapag kita ang tulak. Sabi niya, isang puro daan. Sabi niya, puro na kung ito, kumakan mo doon yung pinakal. Mag-discovery. Buti niya, may mabot na sa akin. Wala. January, koron rin. Yan, pinakal ko, duman sa nahulugan sa mula. 350 naman. Paguli ka tataw. Pero kung manong ano oras mapagpunta din yun eh? Sino, ano oras mapagpunta? Dahil may halatod sila, no?
naman makikita. Di ba, yun, wag yun nag-ulit. Hindi ko. Pero, dati ba ito, nawan, hindi mo dahil sinabi niya, so isang palit na yung pinagawa. Ay, kulang naman. Yung problema naman, baka alas 5 naman sa sarado. Naman sa Santiago. Baka doon talaga mga mapakalang doon sa mga. Ipon mo ito, ano, parang ang pintura. Green, hindi dapat na ito. Green pa yan. Green pa din na, ano, or dahon. Hindi naman ako. Sabihan ko. Mapalawat, mapalawit, mapalawat. Ano na, Jessa Popay? Duman sa ano? Duman ka Barbatina? Sa Binjin? Maraguragit sa Binjin. Duman ang kunya din mula sa Tibaling Binjin. Harap man na dyan talaga. Tibaling Binjin. Pagkatas magalain naman. Kaya ang parang dyan, tinay ako may dinagyan. Hindi pa dyan, mga oras pa. Napuro. Dahil, ipapasarawan ng pagkita. Pwede. Hindi ito pa paulan. Pwede, pumayado ni Mahalo. Nagigilihan. Hindi ko lang. Naganda, di ka tayo bigay. Ito ko lang yung natin. Hindi mo naklagi sa dapat. Sa Lunes na sa Taipei. Sa Lunes, pero hindi ka rinda. Doon pa mo sa Taipei. Checking na. Kasi nag-klase, nagpa-firma na sa nakatira. Kaya, sige, okay, may iba pa talaga. Kasi nakahabol siya. Hindi. Ano ang tawag ito dyan? Lamos lang. Lamos lang. Ay, may pagparat isubutan na ako. Iba-iba siya. May kalekta na kapantay. Kapantay. Kalekta na kapantay. Dito lang. Ito sabi ko, may bala. Tignan mo. Ito, sabi ko, sa tesay ng lahat. Sa sarong yung bulan, maturo pa. Hindi naman sana siya maturo. Sino yan? Pero nagos niya maturo siya. Ito yun yung si Kaso. Hadis dito siya. Tapos,
Ulit-ulit? Wala katapusan? Then, ako lang tayo sa kahoy eh. Wala ba ito naman? Renta. Ay, 45 meron ba? Meron ko dito. Nabigyan sa babae mo na. Ay, ko na. Pagkuhan ko ba sila? Oo. Pagyan sa kanya kung gusto mo rin. Si Cristiano. So, yan, ang pakagdan, 1/4. Sa mga something. Ay, dito sa excuse ko naman pa pala. Ay, naman ba? Saan ba ito? Ano daw ka nang sipahan? Ay, ito pa. Ay, no, ayan naman. Mauli na kayo dito. Maglinis ko bago umuwi. Friday. Ay, mga sabi. Lato na. Yes, madali. Kita kalibo ko. Again. Again, gali adam yung ano mo. Okay. Ano yun? Nagkakit ka nung musil. Ano yung musil ko? Palit ko sa account mo. Ano yun?
Sasa, hali na. Object number 4.
kuya. Hindi po ba? Ang tatlo nito ko pa matalaga. Para kami. Okay. Oo. No, nanonood naman mo. Yung mga memes. Ha? Ha? Ano? 5 naman sa 5:30 naman sa natin. Hindi pero hindi na po tayo. Parang. Hindi naman ito ba ano? Ano, may Muli po siya kung hindi ka pa kasi kaya pinakamalapit na dito. Yan ito siya ay sa direkta. Ibu dyan natin yan. Yun na. Mahal yung kayo. May bilakan mo lang. Uy, may dadak mo. Mahal dyan ang video. Ay, hindi ko na. Diba? Ay, ano, hindi ko na yun. Ngayon, makabot. Ano, 120 minus 150. 270 na gabos na lang sa tayo. Yan, sarap na. Hindi, 230 na. Nangulan din sila.
Sicilian, medyo sa Sicilian. Hindi ko na ito sa Sicilian. Uy, pinula ko dyan. Ay, ano, ay, pagkila, bigyan din yung pasunod. Lapit mo nga. Nagpakawag ka lang, Juma. Babay na ba? Magkakal dyan sa Nash. Sinas mo lang ano mo Marcos. Ano ta, na isang dasin da, ako lang din na ano kaya, warta, ang tapos na ro. So, tingin ko, ang tapos na ano ka, si Shopee ko dito, Shopee dyan na golden. Ang gawin niya nila, kung talaga ako. Brother mo siya. No? Pero may animation. Kasi pala sa ako, isimot ni Bibi animation. Kung hindi na siya sa akin okay, bigyan ba siya lang, di ba? Pinapagkakulan, di ba? Wala kang mga na ano naman yung research naman yung ano, yung research, animation, tapos naman mas naman, di ba? Sabi ko, naka-upload ko yun. Wala mo niya lalakay. Mga uri na naman ito. Ako naman ito. Gamit sa cellphone. Ako ba yung tumulong? Mga balak sa babae. Eh, mga ito yung mga naman sa akin naman. Puro palagi sa cellphone. Ang kita ko, ako na ako ba okay, marap na po yun. Mabakal na po mo. Yung bakal na mabakal ang 1K. Ito, 1K. 6K. Ano, pira. Kaya kapag 1K. Yung pinuto, ano lang ba? Ano ba? Okay. Yung ano, yung pinaman, tapos magalang pag, yung ano, putek, nagkadot ang babara ka lang, nalilukit eh. Nagting ka sa pagkakos na rin, hindi na sa okay eh.
Hindi mo magkakaroon ka nagbabay dito. Kasi hero, 220 mo, dapat ka rin. Hindi. Wala ko siya ng ano, please. Ipang, hindi mo siya nalakaw. Naglayo. Ano ba sabi? May naglalakaw siya. Kung gusto mo, pag wala ko siya, ang siya ko. Sulong? Ilang mo kami nakapag sa araw ko na hindi ko nakapag ano kami ang ano? Yung pag na-stop, mag-aaral mo. Ano kaya na ito yun? Pag na-stop siya, ano? Superior mo lubos. Hindi ko na ako bili ano, ay mapaperial kami. Journaling. Sa Kalokoy. Libron ba? Hindi ako libron ba na dinating. Ayun. Highway. Nagduman ang kami ni Papa Sala, dumakang mahila. Kapakawasan ko sa akin. Magsakay na kami sa Ferris wheel. Bawal na nga. Ito sa Facebook, kita na ito. Sa mga format, ano, yung format, ba ng ano? Yung babae? Kasi siya yung sa Facebook. Kaya dyan, itong, yung kung ito,
Diretso ako, mag-wash lang ako. Ikawash lang ako. Ako yan yung mag-ano. Mag-pinano ko. Nakita ko si Catalina. Yung lalaki. Lalaki to ah. Lalaki to. Naglalaro kayo sila dati. Kaya kung dalawang role nito, dalawang si Leia tapos Ika. Ay, oo, Ika. Kaya kung ano na ito, mabayaw talaga ito eh. Tapos na nga ako sa
Pero lang gawin mo.
ang matagal na maray. 200. Ha? 200. Muna, Gerald. Whatever you want. Nasubo man siya si Joey. Hindi ko papagamit ko yung ito. Si Mark, para saan na rin yun? Ayun, ayun ang tinapasal mo kung Oh! Oh! Ha? Ano ba? Kumawa ko pa? Ano na lang?
Makikira kang karot. Kabila po. Kabila po.
No. So, ano, hindi, hindi nga din Sige, bumito yung mga pinakasan mo. Kaya, kaya yung oras, kung wala naman ako. Pero yun. Wala pa ako nakakagalan na ako. Kaya pala, Pero naka-online. Hindi naman sa naman yan. Dumalo ka. Nakasunod. Pag Ano? masusunod, nasusunod. Kaya naman yung sa iyo. Katawaran ng gender. Brad, ang gender. Problema dito, ano, Carl. May itataulo lang yung may tuwa.
Mainit ata. Kung na idol mo, pinagbibisa sa maluloob. Pag nagaganda mo. Okay, pero siyempre pa rin. Oo. Ha? Oo. Siguro parang okay yun siya kasi Ayaw kong baba. Naman, Lord. Balik. Ang ina, gigit meron. Ay, ito bubong. Ito bubong, naluhan. Ito, ito bubong. Ay, bubungan, gago. Putang ina ba, ano? Ito lang. Ano, sigaw ako. Paano ano yun? Hindi na pwede tayo lang sa puso eh. Di ba kapag mo kasi na sorry sa puso yan. Pero siyempre, sa mayroon mo, wala mo rin mo siya, ito. Wala. Kaya ikaw mo tumigay. kaya ako nasa labas sa dami yung mapa. May pusot pa ako man pag-ipon mo sa mga Ako naman. Pero ito si ano, Crystal. Yan nata dyan kasi. Ito nata. Ay, patay nata. Puta ka! Alat ka na eh. Sabi mo magalang. Last, last. Ba't naman dyan sa labo ko? Bilis din ah. Ano? Eh, pag-check nga ito. Apat. Yan pa sa gilid. Wala. Ulit pa. Bar. Tara, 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 tara. Next game. Next game. Agad pala. Wait, wait, wait. Ay,
Ito, Carl. Tayo na pala. Tuloy ka na lang. Yeah. Kaya Okay, balik ka na siya na. ako minsan bakit yung video. Hindi ko pigilan yung pagiging video sa iyo. Minsan lang. Parang ano, yung parang sa roles of survivor, yung parang ikot-ikot ka lang, mag-aantay ka lang ng pagkakataon. Ganun. Yan na lang par, nag-upload yung Nilay mo na. Aray ka na. kapit na. Ayun na sa'yo. Ayun na sa'yo. Ito, nilipat ko. Dami. Ito. Ulo. Utang ina. Nagbuo ko nito. Ito yung ito. Nababa. Pero dami sa may building. Dalawa mga tayo. Check mo na. Hindi na ako pag wala ko. Pag wala ko.
Parkour, parkour. Gusto ko namin kaya ng parkour. Idol niya ako, gagaling mo yan. Ay talaga kape ko, idadawin ko. Ay talaga kape ko, idadawin ko yan. Nahuli. Nahuli siya eh, nakatadugog niya na lahat eh. Yan, paano yung kalaban? Nakakay ka ano eh, gulat siya eh. Ayan, ito, open o. Ulo, ulo, parang ikaw, sa Lagit ka pa yan, sabi mo pa. Ay, ulo. Uli. At saya kahit minus. Hindi. Ano pa sila? Pati. Yo, Ano yung ang iwi? Layang base event sa Winter League. Sa Otun eh. Lagi ko kahit madami yung kaalo sa... Alam ko, hindi pa ako nagpupunta sa mga kung nawala lang yung Europe at na-discover ko ang mga laro. Siguro, kapareho lang naman kasi meron lang naman kasi dalawang rifle din diba? Rifle lang, wala kaya. Doon wala namang tuntong low resolution na
Oo, 60. Pero yung ganito, wala. Ano ba, BL. Oo. Kahit ano, matapos ako. Utang ina mo! Utang ba? Gago, makiyat! Ang ina, kaya ayoko lumapit masyado sa bus. Ina. Ito pang ano? Ito pang ilaw? Ano? Bakit pa yun? Bakit ata? Mga kumagi po ang ilaw. Bakit yung naman sa kami? Supply? Lagi mo kami dito, parang nakalimutan. Yeah, mama. Doon mo kumagi na sila. 6:30 pa ito, mama. 5:30 pa ito na 5:30. Baka, ano sila, pakikin naman sa tabaga. Gago, hindi kita. Crystalline pre. Ang binigyan ko kanina, yung sumubot yung investigator. Ayaw mo na sa ano ka ba? Ay, pero galing ko. Puro na sa apel.
Ubusan ng points yung Kaya nga eh, nung nag-invite niyo sa akin, yung last na invite mo, a-accept ko na sana eh, biglang sumulpot yung kay Giancarlo, yun yung na-accept ko. Tapos sabi nung isa, yung maingay, yung tinatrash mo ako, sabi nun, babae ba yun? Babae yun? Kaya ganun sa mga laro, parang nakikilong kung may babae. Magpapulong yan nila. Pero mama, pero, sige ma. Nagigit talaga ako yung nagigit na lang ako eh. Hindi ako umakyat. Gusto ko saros yung recoil ng shotgun kaysa dito. Mahirap. Itong limahan, ako makakawalit ako dito. Ilalapitan ko muna. Para isahan na para lang tatama. Para dito. Yung isang shotgun dito na nalagyan ng scoop eh. Hindi ko malayo. Ito wala ko eh. Isa. Maliit na. Tawag. Ito eh. Maliit na. Ayaw din. Siya. Hindi ba naabot yung kabila? Iwasan. Iwasan. Nakulang ko ng busy ka. Ikaw. Ito itong shotgun na M886. Ito nalalagay ng scoop. Out na siya po. Puro ano?
Kasi yun ang sa siguro, mga ano ka lang. Ano po, dati kahit mga tao yung asawa. Basta may kalaban, hindi. Alam mo ano eh, pinakakampi ako nung nakaraan. Ay, minis, babae, umilis yan. Pinapag-ibig ko, ay, yan daw, ay, okay, okay. Kaya siya ng taga, di ko na rin bigyan, oo na lang ako.
Kaya ko dito sinipin. Kaya ko dito sinipin. Ayaw ulit ka mo nagkari. Open. Ayun. Hindi ka marami. Last man standing. Oo, ako bakal yung nakakamaan ito. Pangit ng AK. Nakakabit ko. Alam mo yun din. Ito nga lang. Wala na yun. Dali kami. Buto na at pag. Ang lao-lao sa akin. Grabe. Tapos,
Kaya doon. Sabi mo na lang. Ayaw. Hindi. Hindi ko pwede ito bumahan. Diba? Pag-iraray, ayos na. Parang tawon ako sa rig yung ayos. Hindi ako kasi
Shit, kailangan ko na nito. Pipindit ko mga yan. Pero, bumaba ko dyan, pre. Hindi ko ulit sumawa. Huwag na kayo, ulit ka nga yun. Yun ka. Ulit ka yun. Hindi ka magmamagaan. Lagi kang bibingan. Ikaw nga kung pinakabot ka. Dito ka yan. Ikada. Hey.
Sige, nabalik ako dito. Ito, buto ng buwan. Sa kabila, ayun. Ang dalawa, tumigil sa nga dumaan. Tapos nag-ikot-ikot ang kanto. Ayun na. Kasi mo ba yung isa? Nag-ikot-ikot ang ngayon. Hoy! Hindi ako nagpapagat ko. Parang cheater daw, gagawin. Parang cheater. Anong, ano ba? Ano ba? Bakit ko ba po? Ay, Parang cheater. ako ang babalito na ako. Ang mobile. Wala ba rin ito, boy? Lalaki ko ang bigay.
Oy, Hindi yun ang pwede na. may sabi nila, Yun yung isa eh. Yung isa, kung yellow yung ano eh. walang anyway, Wala na, hindi na ako, naglalabo ng isa eh. Iba ba ako nagtito? Ano mo yung value? Iba yung value. Wala na, hindi nakakalap sa araw. Ano ito? Ano ang ginagawa ng sita? Ayaw ko. Hindi ka nga sita. Buhay.
Gumagawa ng kape. Ano, instead na po gusto mo bitin ng kape. Ano? Ayun. Ako, ano, Paul, ready? Balik ka doon. Ano yun? Dahil nandiyan sa loob. Ayun. What? Ito yung words ko. Lalaban. Adi sa box o hindi? Yari ka. Nakakaalis ng dami.
Ay, ang joker. Ay, ang joker na lang yun. Bawal mo yung football. Ang capital, King, di ba? Wala ay. Yan, ay. Open club. Pwede mo din yung sa bata. Pag nag pag nag-ano eh, pag nag-ganun pala, kaya pag nag-tipid, ano mo ah, ito na si ready mo ah. Philippines versus Philippines. Sarap ang dali. Ano yung mga
Iba daw, iba daw, laro ba sila sa okay, I don't care about you. Hindi siya magbibigay ka nga hindi ka lang. Hindi siya magbibigay ka lang. Ay, ko. Ano kaya ako, parang ko lang. Oh, nagsusuya pa naman. Oh, nagpasali. Dalawang kapol sa kapituwa. Hindi siya magbibigay ka lang. Oh, kami kami pinuman. Yung walang nalipod walang dala ko. Patalo daw ko. Dami na sa baling.
Dahil manalo. Oo. Oo. Bruno, ay sino ba nanininig? Kapatalan. Di ba marigal lang ako dito siya? Hindi kami nang ako. Marigal ako ilalong. Pwede na kita mag-run. Nakapagpapasuran. Ano pwede ko ito Kaya siguro sa kaya mo kaya. Paano kaya? Ano warrior siya yung makakawat. Hindi mo makakawat sa basta nakasyo ako. Sa klase kaya mo. Sa class. Kaya doon ka tawag ka sa Teka. Dito pwede ka kumukawat. Dahil ko man, mas ko sa mga Mabalik, ano, ibang kasaw. Mapamaster ako, ay babadalan. Sino pa yun? pwede ko sa mga tawag. Oo. Madali ako sa mga klase. Mayabang ka? Ako yun eh. Ano? I want to you. Video ko bonito, tutuwa. Ano ba? Good. Ano ba ito? Iyan. Ang simple ko. Ako, okay. Dali, Isarya ko dito. Ikaw na dito. Ako lang ang mingo ni Tita. Pwede mo smart fighter, kapatid na rin. Typically, yeah. Hindi natin siya sususin. Hindi ka. Ayun mo, ayun si Bebe. Ate ko, yung bilang ka sa mga Yan. Nakulo lang kung ano assist.
Labanan mo, mo. Sige, ano ko lang. Ano? Ano? Ay, parang, Congratulations sa MVP. lulututin ka rin. Kumain mo ako. May grocery ka ba? Pag mo ako iniba. Okay, ito ba ang iya? Okay, ganyan.
I will love you forever long. Ito na pinakalang ko. Yan po mga kapatid mo sa buwan. Buti ang sala ka na. Pag-wait. Pag-araw tayo na ng Pagmalaw mo yun. Nagmos ka din ito na pag-araw. Ano kayo sa iyo? Busy kami dito sa email. Right. Ano yun eh? Abangan mo. Awan na busy forever long. The form. May mo kuya daw, hindi na mas motivate. Si Bailey o si Professor. Wala. Dito. Bakit? Dali na mo yun. Tawag mo ba? Okay, pasali ko din. Ako? Ay, sige po. So, ginamit ko kayo ito. Umilaw kasi may light. Si Bailey, si Kalte. Dali, Joseph. Yeah, nice. Kaya na ako. Ano yung mga nilulak ko? Ay, babalik ko na. Ito sana ko naman. Ano yung gano'n? Ikaw yung bakit? Ako ba naman? Oh, kaya ako nagbalik. Sinabi, gano'n ba? Ano palagparan? Walang sa Bailey? Ikaw ba ko? Ano? Ay, uy, Joseph ko. Good job. Good job, oh. Ito ba mo yung gano'n? Ito yung parang wala na kami Nalagmay ko lang ko. Ay, nakakatawa. Ano yung naman? Yan, sana. Good Joseph, bawalan na naman. Sige, pero matakalak ko. Good Joseph, tayo mo magkabangan na. Nalala ko si Denny. Yun. Itong kaya ko. Ano kung hindi ka laban ng Ano? Pero, Ngayon, kung manipusing mo ka, Kung ngayon, kung yawan ko sa hako ko. Ano man,
akong pamulay. Wow, madayan. Oo, sa dapat sa dialogue ba? Nasa guys, guys. Ano ka man baga? Ilalagay ko. Oh, lampahan. No. Ala, research lang ito eh. Dali na siya, lawang. YouTube mo, alam ko niyo ako na oh, video ko mo, dali. Paano kanina biyahe? Ano na talaga, nag-ahali ka kaya kapatid,
Kasi iba pa, naku. Ay, alayo, nakakalayo. Sa mga pagkakalayo. Ito, kaya ba sabi ko kung pumunta sa akin, boy? Matibay dito sa iyo. Isay. Kaya si Amo. Agad na alam mo na ba? Ay, may nabigit siya. Hindi ko sa baba. Si Amo. Yan yung dalawa. Iwan ko yan ang lalaki. Alam mo, mag-isang ba? Ano ba yun? Like na yan. Yan. Mga, yung yellow yun. Ano nga nalito? Ay, Nag-uwan ako gabang yan. Nakasis ako. At nakalagay. Uliyo, daw ginigay ni Tori. Yan. Tapos mo dyan. Ay, talaga. Kasi ko yung nakikita siya ulan. Ganyan dito sa kanya. Ayun din din organic naman. Nalaman ako Mga asa, tulong mo. Ulit ko dito tuloy na ako mga Kuya Patay! Ano ba niya? Joseph, Joseph. Sige, gagit na ako. Oh my God. Ano daw? Kung Joseph, doon na. Yan na si Zero.
Nakita mo yan yung kasi wala bang ako? Hindi. Wala lang. Pagyawan tayo, hindi ka kaya tama yan. Bayan. Yung pinipilog sa kuya. Kaya, hindi ko. Hindi ako sa balan. Hindi lang pagdala na ako. Hindi ko ako dito. Kaya ko ba? Uuwi ko si Kuna sa Andaratak na ko. Nasa Andaratak na ko. Pero, huyan, mag-iba-iban. Iwas. Yan, pagtulungan. Buong talaga. Bigay yung ano. Boy, nani? Pagdating ko na ko kayo siya, nagdating ko ako. Ay, araw ko na, at isa magsara kayo, kita katay, sinong initiating mo. Yun! Isip na galang ko. Isip na galang ko. Isip na galang ko. Dati. Si Buyo, Ayo yan. Yung nalaman, tipak na. Mataman ako makalimutin.
Mula kalaban? Ha? Ganda na. Nag-vlog sa nakikala niyo ba? Ano sa dati mo? Bumalik sa Sabi labi. mo nga ano ka na makaw para.
Wala ba yung coffee? Wala pa naman yung Kaya coffee. kung malalayo ko lang, apil ko, ito ko sa gagawin. Wala pa lang kami.
Open man.
Mag-mulgat, kita kamuray ka na. Halo? Ha? Ini tahu kan? Waktu ako, dengan pengaji ko, yung ikat nila.
Wala. Hindi na ako baka.
Wala na. Yo, po, ulit na. Ayun, alam mo, saan ka ba nag-forward? Kung nilaran mo ngayon, kailangan naman sa live ka mag-forward. Paka-energy mo talaga. Sige na, patayin mo muna. Maglaro ako ng po sa kanya. Magkakit ka kasi baka mag-vlog ka tapos sisino ka. Eh, nag-vlog ako, nag-vlog ka kasi. Eh, kaya mo, papatayin mo. Please, yari ka, maglag ka na. Maglag ka na. Kapag yung center mo, umaga na yun. Umaga na.
gamit mo tapos naglalaro ka ba? Magpapalito ka ba sa church ka? Hindi, pag yan, sumabot na cellphone mo sa kamay mo, hindi na natin kung may pakita kung magagalaw. Oo, matagal na din. Oo. Eh, tumingin ka sa Facebook kung mga nangyari dahil dyan. Scam kasi hindi pa. Pag nangyari na, oy, wala, di ko na ginawa yun. Pero ako rin yung wala ko lang. Gusto mo. Baka mo, scam. Wala na po ko yun. Ay, kung muna baka mag-irkate.
Train ko muna. Ito na lang. Oo! Oo, ayun, now. Daw ano gano'n, kasi kapakabod ka. Ayun, so ano muna ako magsasabi? Luka mo naman. Wait, diyan nagpapagawa ako. Ang ganyan nga yung pinasa email. Yung luka mo naman, ito, ayaw ko pagbubuhan. Kung nakikita, hindi mo kinukuha. Dahil may kay Papa mo pala.
Alam ko yung ABCD pero ano, wala sa mundo. Eh, mga nagano yan. Wala yung ABCD. Ako na grade. Leader pa lang ako, naririnig ko na yan. Hindi yung bata dyan, idol ah. Hindi yung nagiging siya. Angas ng bata dyan ah. Hindi nagiging sa nagro ah. Player. Kaya pala. May future ka, bata. May future ka. Manager lang, manager. Pero mga dito pa rin, hindi bagay. Ora, apa itu? Mati sekarang belum. Pero, pre, ito daw yung chat kaibigan mo. May tal. Kasi gusto yung ano, no?
Utangin na mo, start ko agad. Email pa ako eh. Tigil kami kanina eh. Ano? Dalawang tigil eh. Bagong galing niya to. Yung company ano, di maker. Hindi nila yung gitar. Tapos, ako kaya nga di na kami nag-drink sa inyo eh. Hindi na kami nagtunda. Ano pa, paano daw kami papapon? Sabi nga nila, bakit gumagawa ako sa inyo eh. Ito yung kayo. Kaya nakapag yan. Dalawa lang kami. Tapos, nagbat namin. Matakot na mga puntos mo. Ngayon, naglalaro pa si Tala. Nag-solo ngayon sa Pinis na. Ano yung kanila, tapos mga takpulo sa nakamalipin, mga maoral. Alam mo, yung beta ko rin eh. Kaya dito sa mga ako dito sa akin. Parang dito nag-iilo. Puta dito di server ko. Mura wala di kayo super na Invisible. Yan ang pwede. dito. Pero ako mga hindi na mga Pero nagagawa na itong para pagkain na, nabili na rin. Pang ano ba to? Ito parang kanin na ano. Ito,
Bago nakakapulo ng bag. Hindi kayo nagagawa. Bago hindi pwede mag-rap. Hindi mag-rap po. Nag-rap din. Okay. Ako ng ano, iisip kita. Ito kaya to, may pintati. Pala. Ako parang tagal mo lang. Ano, sundin mo ako bago. Hindi ka lang magpagalit. Hindi ka lang magpagalit. Dapat natin dapat. Hindi ka lang magpagalit. Ito na. Bombero ng Pinas. Hindi ka tayo saan dyan ang boy. Uy, karot, yun. Hindi mo laban. Ano, alam mo ba? Ito ba yung pagyan? Wag, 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 wag. Take bar, wag.
Dapat ano tayo dito, ikarang-karang dito, pag bumaba eh. Hirang gabi mo. Meron pa ba yan? Hindi ako napulto, gago. Hindi na ako doon, gago. Hindi ako nabubulo ng gago. Uy, gago! Doon na. Sige, abante mo doon. Abante mo doon. Yung ginag ka. Ayun. Tara dito, Sorete. Sabay. Sige, abante mo ka doon. Sige. Ang dalawa, pre. Pre, sabihin niyo ng dito. Ang tatlo, kung takin na ubus. Meron pa, meron din tayo. Ito pa, meron pa tayo. Sigurado. Hindi lang ang ako. Thank you sa lahat. Mga people. Walang balay. Ito niyo na lahat. Ayun. Ayun ko, kilig. Nasa akin yung bumad. Baka dito ba? Madali ako. Okay lang mo. Hindi mo nalugod ito. Sige, nasa taas yung dalawa. Bumaba na. Ito na. Andiyan na sa'yo. Sorete. Ito. Gago na rin ako, Mar. Wala na pala akong kumala na ako pag-ilog.
Gago ka. Sorry. Patay sana yung ano daw nakapag-reload. Ito kalimutan ko. Wala ko lang bali yung ano. Wala si ano ha. Kita lang ha. May tayo. Ano natin mag- Gago, ayaw ata ni Tal. Yo. Ayaw ata. Ikaw ma-invite. Ayaw ata ni Tal eh. Or baka may ginagawa si Gago. Ayaw ba sa'yo, Carlo? Ayaw sa akin ni Tal eh. Okay. Ito maglalaro. Ayaw ata ni Gago. Naglalaro ito. Thank you, Colin. Naglalaro ko ulit. Men. Ano ginagawa mo? Tawag ka agad sa GC niyo. Tawag ka dito eh. Tawag ka sa GC yung ako. Tawag yun. Yung GC, hindi ko agad. Oo. Wala eh. Ano? Power rating. Dani. Oo, yung ano, yung bato sila eh, di ba? Yung parang mga ano. Oo, pero 20 sila, pero kakain nilang parang maging bato, di ba? Pero, ito.
Pre, ganyan ka pre. Babaulan na dito ng pala. Tara, Giancarlo, abante. Kanaka sa taras. Pero, ano, may ko pre, may ko. Hindi ko. Ano, may nasa likod ko ba? Bago dami, mga pwesto, Kyler o Bipot. Kaya mo yan dyan, kaya mo yan. Nick, mga ito, mga alam mo, alam mo ito? Oo. Hindi mo. Pinili ko si Rebuilding. Pirista. Ano? Alam mo, sa army. Sa army nyo, katulad mo na. Ako tayo. Ito, Carlo, takbo ka na. Wala dyan, Carlo. Sige, Carlo, yan. Kaya history mo na. Sa ano eh.
Muna kaya, bakit wala Hindi pa kayo isa pa. Hindi ko naka-ready si Lawrence. Tara. Ano daw? Pali-pali ko na, Lawrence. Saan tayo pupunta, Lawrence? To the moon! Lang, wala pang kayo. Uy. Pumunta.
bumababa dito ah. Isin nyo lang yung pag may pa rin na kayo, mas yung kalaban naman ay malapit sa inyo. Tawag yung go, Ted. Ano, ulitin mo nga yun, ulitin mo nga. Ulit ka. Okay, okay ba? Naabangan si Car, kawawa. Naabangan si Car, kawawa. Ay, putang ina mo, nasa likod ko na pala. Ang ina. Hindi ko nakikita. Focus ako masyado sa isa. Pause na yung isa par. Grabe lang dahil saan yung abang-abang ko din eh. Ito muna ako
Wait lang. Ay, Gogi. Madami ba sila? Okay, work. Yeah, bawal mo na lang. Wala na kayo magpapalala. Minus, so minus kaya naman. Relax lang kasi kayo. Kari ko tutusin ha.
Mahirap pa shade ka. Ano? Boy, boy. Apa? Ano ka, pe? Doon sa gabi. Ha? Sa gabi. Sa gabi. Ay, pagka-out ako. Ano ba? Yan, may gila. Tayo kay Nicole. Yan tayo, no? Then, may gila. Love mo ako, Paul. Isuti. Hindi ako masadyan, pe. Ha? Ano ba tuloy? Ay, naman, eh.
Ngayon lang ulit ito nakasali sa room mo ah. Damot mo, Mela. Damot mo. Solo, nila, pinagagawa ko pa rin. Solo, pinagagawa nila. Hindi nga, hindi ka. Ay, putang ina naman. Hindi ko nga eh. Oo nga, ready eh. Mukha, bumibig. Yeah. Nakunin ka. Ha? Eh, tinakmot nila na. Pero hindi binigyan mo. Ikaw ay dadawaan. Ikaw ay kumaano ba na ulo? Dami. Ang ina kasi pangalit mo ito, tinuturo ako eh. Malay mo, maklash ko yun. Wala, si Mela kasi, ano eh, daming lalaki eh. Ay, wala, baka sabi na. Wala, ito, pinamit ko si Mela. Dami. Wala to, daming yung tipo ni Mela. Daming maniligo ni Mela. Ay, di ba ikaw? Sorry. Alam mo, masama kayo. Wala to si Mela, daming lalaki. Dito kay Mela, isa. Good step ka kay Mela. Isa. Bago. Kawawa yun ah. Kawawa. So, ano rin eh, invite, ako man lang, di mo lang nakaranas nun. Arto. Ano rin pa yun naman? Ako na lang.
Manila na maraming lalaki. Oh, sino ba yun? Ikaw ba, pre? Pinagdala ni Mela ngayon? Sino yung kalmado? Uy, ikaw, Mela, ha? Kalmado pala gusto mo, ha? Ayaw mo sa pamambado, ha? Ang Mela, swerte naman ni kalmado. Kalmado. Saan ba? Saan ba? Saan ba? Dito sa loob, oh. Ikaw na, pre. Saan ka ba sa inyo, Mela? Saan? Eh, ito. Gato si Mela, may kalmado na. Gato si Mela, may kalmado na. Gato si Mela pa. May kalmado na. Gato pa, may kalmado na. Gato pa rin, may kalmado na eh. Baga sa...
lang naman muna. Ha? Oo. Tatanong ko na. Putang ina. Pre, pail ako. Andito daw sa akin dalawa. Snipe ako gago. Papunta na dito, papunta na. Dili. Ayun. Kapalapit dito. Sige lang, hindi pa yan. Patay na yan. Ako mag-garage yan pa. Tara. Check it. Gago, patay. Nauluwang ko eh. Kala ko doon ka na eh. Kaya tumulong na ako. Oo nga. Inuluwang ko na. Ano, pre? Ano, kumbaga ano, isang mamang may tunog lang ni Mela, goods na. No? Isang mama lang na may tunog. Yung may tunog ba? Yung sarap pa. Yun yung pinakamasarap pakinggan eh. Oo, yung may tunog. Isang mama daw yung may tunog. Mela, isang mama daw yung ano, may tunog. Paano ba yung mama ni Mela? Ni Mela? Wala pa, mahina kayo kay Mela. Ayaw nga kayo ikis eh. Ay, kinikilig pa. Ano, bumibelo, ganun. Magabi. Hold. Hold. Pero kanina yung hold. Down, nice one. Meron pa isa sa may ano, building. Ay, sa may building, sa may bahay. Gago. Ayaw mo yun. Ano, trash na ko yun. Sunod ah. Walang awat. Ay, puno na pala ako nito. Si Mela lang pala ang aking nais. Eh, joke lang pala. Mela, isang kiss daw. Para sa aming apat na yun. Yung isang kiss.
Kumbaga ano, all-in-one. All-in-one na yun. Siyempre, share your blessing daw eh. Kumbaga ano, kumbaga tigo 1/4 na lang tayo. Ano ba? Hindi ko makita ang malabo, nakarayo ba? Malabo na ba ako? Pero ang bitig. Yan. Ayun. Para daw ano, hindi ka namin yung bilog eh. Uy, bago. Okay na, alright. Oh, Shiku, ang sakit. Yan na, plano na ito, Mela. Ano? Tang ina, sayang. Tang ina. Sayang na down ako nung isa. Patay na sayang yung isang yun. Sayang mo na. Gumela. Ila. Gumela. Gumela. Ila. Baka na. Tara, bawi, game. Mela, isang kiss daw para sa aming apat. Nawalan kami ng tutok. Kumbaga, recharge pa. Recharge. Yan mo, ito lang pa ito. Ilang pa na iyan mga kasama. Ilang pa na ay. Kahit na ganun. Mela, kung baka harap ko yan, Mela. Ay, ito.
Andiyan na, Mela. Andiyan na, harap mo na. Ah! Puta kayo nyo! Fuck you. Sila lapit. Lapit-lapitan. Sabi na makilat eh. Mela, Mela. Bash mo na yan. Diba? Mela, nanghihina yung kamay ko. Kung kailangan ng ano, gamot. Isa mo. Ng isa mo ulit. Nakakalangaan na. Walang isa mo. Walang isa mo. Wala, nagtuga mo. Yun ang gamot part. Yeah, pwede mo kaya. Hindi na doon. Sa kabila yung isa. May dalawa pala ito, dalawa. Diba? Diba? Yung dalawa sa akin. Dito sa akin yung dalawa. Harap ko. Pwede nyo ba tapunan ng ano? Itong nasa may parang out. O tapunan nyo ng ano? Smoke. Ay putang ina mo, dito pala yung isa, inaabangan din ako. Daw. Shit po, buhay mo na ni Mela, gago. Ah, tangay na, nalis tayo doon. Gago na, abangan din pala ako. Well. Hey. Tumawa ka na, weird na. Abangan din pala sa akin. Yes, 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 yes. Pakuha ko. Nagpaano ako doon. Pero nagluto ako ng langgero. Adobo. Pakuha ko. Hindi daw kung pinipinipit na sinabili. Huwag mo mabibili. Discord. Tingnan ko yun. Kaya na kasi ako sa kapatid.
Dalawang aliyo, dalawang CNBs na ay ispat dito sa kanya na. Palakan kami ah. Kapal naman lagi yung busy. Ba't kaya ginagawa yun? Dalawang NCBs na palakan namin. Bakit mabilis ah? Okay lang yun. Okay lang yun. Kaya, bait lang. Inip sa busy na. Ang dua? Inapal. Sige. Bago par. Anong laban to? 4v5? Yung rin, paano ko fight ako? Bilis. Taas. Sige. Yung rin, bilis. Mati na ako tayo na dyan. Ganda na sunod. Gago. Tayo, dali, gago. Wala na. Bigay natin, Jay. Bigyan natin. Ayan. Bagwang ka lang ba, no? Bagwan lang ba ito si John Marie? Bagwan ka lang dito sa Red House? John Marie, bagwan ka lang sa Night Out? Itong number 3? Sa gitna sila lahat, no? Wala yan. Ikaw.
Yung pizza natin, par. Hindi, na ano na lang tayo, 3v5. Pero na, ito pre, o dalawa, o. Hit na. Sige pre, i-heal na nila pre. Sige ah. Wow naman. Energy ka? Lalaro ka? Ah, yes, lovely.
Kabila niyo, be. Diyan mo madala.
Maria. Ikaw ba dito ba? Ako, Tara. Tumandun ko. Yes.